Hello mga langga, may bagong menu akong ipakita sa inyo. Ito po ay ang putserong bangos. First time ko po itong lulutuin para po sa inyo mga langga. Simpleng sangkap lang ito mga langga, makikita lang dito sa amin sa Talipapa. Medyo mura lang pero masarap siya. At ang punong saging dito lang sa gilid ng bahay. May naiwan akong 4 na piraso ng bangos. So, ito ang gagamitin ko para sa aking menu ngayon. So, una, lagyan lang ng asin. I-massage lang natin ng sandali ang ating bangos at lagyan din ng harina o flour para hindi matalsik yung pagkaprito kasi nakakatakot magprito ng bangos. Saging yung totoo. Saan naman ka bilo? Baliktarin lang natin mga langga ang bangus para yung harina mayroon din sa ilalim. Set aside muna natin mga langga ha at mag-ready po ako ng kawali para iprito yung ating bangos. Sa totoo lang mga langga, pahirapan talaga ang magprito ng bangos. So i-ready na natin at itakpan. So, after ilang minutes, ito na po ang finished product ko mga langga. Sa isang kaserola mga langga, i-saute ko lang po yung bawang, sibuyas, at saka kamatis. So at this time, mga langga, maglagay po ako ng tubig, 2 cups lang. At naglagay din ako mga langga ng pepper. Gusto ko maraming pepper para maanghang-anghang. So after ilang minutes, kumulo na po ang aking sabaw at ilagay ko na po ang aking saging na dito lang nanggaling sa aming tanim sa gilid ng bahay. Makamura ka talaga kung mayroon kang tanim. Sunod, ilagay ko din yung kamote. 5 pirasong kamote ang binili ko sa halagang 25 pesos pero 2 lang ang aking napakinabangan kasi maraming mabaho na at saka hindi na pwede makain. Ang tawag dito sa amin, yung kamote na sira na is mayroong balantikon. Yung mga itim-itim na sa gitna ng kamote na mapait na siya. And then, naglagay din ako ng 1 can ng pork and beans. At lalong masarap ang aking menu for today. So, after ilang minutes, malambot na ang aking saging kamote. Ilagay ko na po ang aking piniritong bangos. Ang bango niya mga langga, gusto ko nang kumain. Ang ganda niyang tingnan. Pakuluan pa natin mga langga ng ilang minuto at ilagay ko na din yung red and green chili. Pampadagdag anghang.
Nagustuhan kong mga langga ang texture ng saging dahil hindi siya overripe. So ilang days lang na tinuba o gi-harvest ng aking asawa. So wala kaming nakamura kami ngayon. Sa palagay ko mga langga, mauna pa maubos ang saging kesa bangus. Tikiman time na mga langga kung tama na ba yung aking sabor, ang timpla. Magdagdag po ako ng asin dito mga langga, half tablespoon lang. So at this time, mga langga, idagdag ko na po ang aking Chinese pichay. Ang ganda-ganda ng color ng pichay. Birdie talaga. Fresh na fresh. From Talipapa. I-half cook ko lang siya mga langga kasi hindi naman maganda kung overcook yung Chinese pichay. Kung gusto nyong magluto ng ganito mga langga, dagdagan nyo ng Baguio beans kasi masarap. Kasi dito sa amin hindi available. Malapit lang kami sa Canlaon Volcano, doon maraming mga gulay pero nung pumutok nung June, hindi pa sila fully nakabalik sa pagtanim. Meron ding parts ng Canlaon na meron din tanim pero limited lang. So hanggang ngayon, hindi pa nakabawi yung mga farmers. Nakakaawa nga kasi sila eh. So, okay lang. Ganyan talaga ang buhay. Kahit na nakaranas tayo ng mga unos, pero tuloy-tuloy pa rin yung buhay natin. Ganyan talaga ang mga Pinoy. Close-up look mga langga. Ito na po ang aking potserong bangus. Ang sarap-sarap na, nakakatakam. Mapaparice pa more ako mamaya. Ang sarap ng sabaw mga langga. Narinig niyo mayroong nagkaruling yung mga bata sa labas. December na talaga. Kagabi, nagkaruling din sila. So, bumalik naman uli. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po si Lotong Ilongga, ang kusinera niyo sa kusina. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye!